Welcome sa ating channel. At ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng electrician's knife. Kung mapapansin niyo, meron tayo ditong kitchen knife. Okay. Ito yung presyo ng pagkabili ko, 20. Okay. Kasi meron akong pang electrician's knife dito, pero nagpa-retire na. Okay, kung mapapansin niyo, nabubunot na yung blade. Okay, balik natin. Kaya gagawa na naman ako uli ng panibago. Okay. Ito nga pala yung guide. Ito yung dating forma nito. Kaso sa katagalan nag-iba na yung form, pero still okay pa rin naman. Okay. Kaya ito, gugupitin natin. Okay. Sukatin natin to. Ngayon, gagamit tayo ng sander para i-cutting to. Ngayon naman, babawasan natin to dito na side. Okay, yan. Itong may marking na to, na hindi medyo kita, yan. Yan. Okay, kita ba? Medyo kita naman. Yan yung babawasan natin. Okay. Okay. Ano siya? Ngayon, bawasan natin yung gilid. Yan. Kita ba? Tagalan natin. Yan siya. Ngayon, kasain na natin. Ito na siya ngayon. Ngayon, medyo kulang pa. Kaya pagpatuloy natin dito. Okay. Pwede ka rin gumawa ng ganito, dapat dala-dala mo para pag nasa area ka, tapos pumurol yung electrician's knife mo, ito yung ginagamit para pangtalim ulit. Okay, yan. Okay, lapit ko lang. Okay. Pwede na to. Okay, balutin ko muna ng electrical tape. Okay, ito na yung magiging final na forma niya. Okay, yan. Okay, ngayon subukan naman natin ibalat sa wires. Okay, ito number 14. Okay,
Yan. Diretso lang. Yan. Or pwede din naman. Ako kasi hindi ko na sinisirkilan pa yung ganun. Kasi pampatagal na lang. Yan. Minsan hindi naman nasusunod. Okay. Yan o. Yan. Ito naman number 12. Okay. Diretso na. Pag ako nabalat, diretso na. Yan o. Kita nyo? Okay. Yan. O, subukan natin ulit. Yan. Yan. Okay. Madali lang. Tapos number 10. Yan. Okay. O. Okay. Ulitin natin dito. Yan. Saka pag pumurol, okay, always ka lang magdala nito. Kahit ito lang yung pangasa mo. Yan. Hindi naman kada splice gagamit ka niyan eh. Hindi abutin ng 1 buwan to. Yun lang ano, to solid wire. Oh, madali lang. Oh. Kapag ako, oops. Iwasan mo lang na patamaan yung ano. Pero hindi naman talaga maiwasan na matamaan yung itong copper. Pero at least huwag mo talagang ipaslanting yung ano lang, pahiga lang yung pagbalat mo. Okay, ulitin natin. Ito number 10. Ito yung number 10. Okay, ulitin natin. Yan, okay. Pahiga lang para hindi talaga Oh, yan. Okay. Okay, lapit natin ng ulit tayo. Yan. Yan. Okay, yan na. Nakabalat na tayo. Okay, tapos subukan natin dito sa okay, medyo masikip siya pero okay lang. Sukat ko daw kung magkasing haba lang sila nung luma ko. Ito na siya ngayon. Okay. Saka itong kahit na pangit ito, itong holster niya, naggawa ko lang to, kahit na pangit to, pero at least gamit na gamit. Okay, may ipakita ko na rin yung ginawa ko na na holster. Okay, ito siya. Okay. Pangalawa na. Okay, pangatlong nagawa ko na to. Pangatlong holster na yung nagawa ko. Okay, ito yung pangatlo. Okay, 2 butas lang yung ginawa ko kasi pang lang itong lineman's plier tsaka long nose. Yun lang kasi hindi na ako gumagamit ito kasi madalang lang naman ginagamit ito. Tapos kung halimbawa, pero dinadala ako sa area pero hindi ko sinusukbit kasi masyado na mabigat. Tsaka isang lang dala ko. Tsaka isang tawag ito? Star screw o Phillips screw. Tsaka tester. Yan, mahigpit yan. Hinigpitan ko talaga yung para hindi basta-basta mahulog. Kasi hindi naman to always na ginagamit eh. Pero mas maganda kasi may dala ka nito parate para for safety na rin. Kasi minsan kasi pag nagtutroubleshoot tayo or yung gumagawa ng linya, hindi natin alam kung buhay ba kung may supply ba yung wire, wala. Mas mabuting may dala-dala ka parate ng tester. Okay. Ito lang yung dala-dala ko parate. Hindi ko pa nagagamit ito. Okay. Nung isang araw ko pa to na ginawa. Ayan. Yan. Saka ito yung belt niya. Yan. Or pwede din naman hindi na gumamit ng belt. Kung may sinturon ka, pasok mo na lang. Or pwede din naman gamitan ng belt. Itong balat na to, nabili ko lang sa sling bag sa ukay. Tapos ginawa kong holster. Saka ito yung ginawa ko nung mga nakaraan. Okay, siguro mga 5 buwan na siguro ito. Okay. Pero isa lang to. Isa lang. Yan. Okay. Isa lang to. Yan. Pag lang, halimbawa nag-troubleshoot, yun lang. Pero medyo nakulangan kasi ako eh. Nakulangan ako kasi plier lang. Tapos wala namang pag walang lalagyan ng star screw. Sobra pa naman yung yung balat. Gumawa na lang ako ng isa nito para medyo kumplito na. Kasi yung una kong gawa, ito, pakita ko lang. Yan. Yan ang una ko. Ito.
Balik ko. Okay, kung kayo, try nyo rin gumawa. Bili lang kayo sa ukay ng yung mga sling bag o yung mga bag na balat. Okay, manipis lang na ano to, hindi naman ito yung ito, makapal to. Kaya lang, parang ano, nagka-crack. Medyo pangit na pagka ano, na pagkabalat. Hindi ko type. Ito, gusto ko kasi malambot lang. Pero balat, talagang balat siya. Okay, yan. Hindi na lugi yung pagbili ko. Ang bili ko yata nito 150. Tapos ito naman yung sling bag niya, yung pang sling. Okay. Tingnan niyo naman, hindi naman siguro lugi, di ba? Tapos ito namang ano, anong tawag to? Slip knot. Iwan ko, basta pumupunta lang ko doon sa mga ano, binibili ko to doon sa mga bookstore o di kaya doon sa paggawaan ng mga sapatos. Okay, marami sila nito. Nakalimutan ko lang. Tapos mura lang to. Tsaka ito, mura lang din to. Ito naman, design na lang to. Ang design. Ito, design na lang. Ito naman, hindi to design. Talagang pangsabi talaga ito. Halimbawa, may mga pliers na, tapos gusto mong isabit. Yan. Sabit yan. Okay. Okay, yan lang po. Pero nakalimutan ko na yung ano natin. Sana yung natin. Okay. Pakita ko na lang. Okay. Yan. Okay. Okay, pinakita ko na lang lahat. Okay. Thank you po. Hanggang sa muli po. Thank you.